everyone, Trisha B here and welcome back to my channel. So, in today's video po ay gagawa na naman po ako ng isang video tutorial which is ito pong sinuot ko po ngayon. Po ako ng hair bow clips tutorial din po. Isang din po yung DIY at may nag-comment po doon at nag-request na gumawa daw po ako ng isang malaking ribbon tulad daw kay Vice Ganda nung sinuot niya sa Showtime. So merong dalawang nag-comment at nag-request, si Cassie Banados at si Lala Jean TV. At ang sabi sa comment ni Cassie Banados ay babasahin ko, okay? So babasahin ko dito. So, sabi ni Cassie Banados, galing mo sis, pwede ba yung malaking ribbon ala Vice Ganda next? Gusto ko kasi yun i-try gawin. Okay, so ito na nga Miss Cassie Banados at salamat sa inyong pag-comment. Sunod naman po ay si Miss Lala Jane TV. So, Kikay, I really love it. Can you please make me a bigger one? LOL. Okay. So, Miss Lala Jane TV, ito na nga, ginawa ko na at ipapakita ko na kung paano ko ginawa itong malaking ribbon. So, si Lala Jane TV po ay meron din po siyang sariling channel and I just wanna congratulate you, Miss Lala Jane, kasi nga ay monetize na po siya. Yay! Gaming po ang content niya at kung mga gamers po kayo, check her channel po at don't forget to subscribe also. And yeah, thank you so much for requesting this video. If you want to make your own, kung gusto nyo pong gumawa ng sariling ganito, and if you're interested, please keep on watching.